Po. Attorney, hingi lang ng konting reaksyon ang sabi ni Vice President Sara Duterte sa paniwala niya wala na dyan sa compound si Pastor Apolo Kibuloy. Do you also believe that, Attorney? Um, actually, yan din ang sinasabi ko before na wala talaga akong personal knowledge na nandyan siya. No? Uh, kasi nga, last March of 2024 prior to the issuance of the warrant of arrest, uh, nag-usap nga kami and we discussed about the possible scenarios that may happen in his case. And um, pag ano kasi niya, uh, sumakay so siya ng isang Innova ata yun. At oh. siya doon sa, ano, sa what you call this, uh, Uh, compound. So yan so yun yung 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 din yung paniwala niyo, po. attorney? You, you have the ah. same belief as the vice president? Pareho Wala kayo ng dyan. paniwala? Wala oh. na dyan? Yes, yes, yes. Uh, parang, tingin ko, since March pa, 2024, yan po ang sinasabi ko always na sa sa atin din kapulisan, na wala nga siya. Pero dyan. at kung ganyan po pala, sabi nyo, March pa. Bakit po matindi pa rin ang pagbabantay ng mga KOJC members? Ba't hindi po niyo hayaan ng mga pulis na halughugin ang bawat sulok ng uh, compound na yan? Ah, okay. So, ma'am, Doris, uh, siguro may misconception. No? We were actually cooperating. No? And as a matter of fact, on August 24 po, uh, bago po isinerve yung warrant of arrest, alas 3.48 ng, uh, ng umaga, no? Uh, nag uh, dumating sila General Torre doon no gumamit po ako ng my, uh, megaphone sinabihan na po natin si General Torre that there was no need to use force we were willing to cooperate tapos naghanap tayo ng uh, ano po ang dala ninyo uh, nagpakita siya pero isa lang po ang uh, warrant of arrest na pinakita niya kay Sylvia Simanes ang address po ay nasa Pasig sinabi po natin na Uh, hindi yun uh, authority to uh, search a property in Davao City kung hindi niya nakita uh, si Pastor Jan or may reasonable ground to believe na nandyan pero sabi kasi niya na um, sa korte ka na magpaliwanag kung uh, may uh, uh, kaso daw ipafile uh, doon na lang daw kami sa korte hindi daw doon binigyan niya kami ng 30 minutes no Uh, pero hindi pa lumabas po, uh, hindi pa nag yung 30 minutes. Meron na pong uh, balita sa akin, nagkalagulo na sa likod kasi nasira na po yung Southern Gate at saka Eastern Gate at pumasok po yung mga pulis doon, no? Uh, fully masked and nagtapon po ng mga tear gases. So, yan po ang nangyaring uh, kaguluhan, may namatay na isa. Uh, right then and there may apat uh, additional for others suffered heart attack ay uh, lima uh, apat na bata yung uh, nagka-suffer ng severe anxiety attacks uh, at that time 16 po ang uh, uh, hinimatay kaya nga uh, merong sa kaguluhan ang na-report po pito ang namatay pero uh, hindi pala namatay na uh, ano lang na ang iba na himatay attorney at, at nalas sa ano Opo attorney one last po. They are defending po kasi ma'am because of the complication Opo It used to be uh, merely what you call this medyo hindi sila nag-resist but vigilant sila nagbabantay Ooo nagbabantay uh, okay. sila po kasi uh, uh. pagpasok ng mga pulis ang dami nila Ah, uh, hindi rin natin maiwasan po na baka may planting of evidence oh, okay. sa Rule 126 nga on search warrant. Search warrant pa 'yon. Uh, kailangan ng witnesses. Ang tendency kasi ang nangyayari kasi it was really a very unruly search such that ako nga parang medyo bata pa naman ako, para medyo nahilo ako mga uh, mga 10:30 in the morning kasi hindi mo na alam kung sino yung sundan mo, no? Ang dami ng mga police It was really a very unruly random and yeah. omnibus search. Sir Oh, Atty. sabi yes, ng okay, PNP okay. kanina through uh, General Alba, they will stay there as long as it takes. Mm. So ibig sabihin hindi sila aalis Realist. po dyan. Walang anong ka anong ka, gagawin po ninyo? Sa media before, no, they are using the uh, arrest warrant as a legal subterfuge to uh, turn the property into a police garrison. Yan po ang sinasabi ko po. And through their pronouncements, no? Eh klaro naman na wala talaga si Pastor Apollo si Kibuloy Jan. Eh maski nga uh, hanggang uh, late afternoon po kahapon, naririnig mo pa rin yung ano yung drilling po no? Uh, Hindi kasi may heat ano eh, may heat JMC. Attorney oh, may oh, heat signature. Eh. Oh, ang ang tanong oh. siguro sino yung nasa sino yung sino heat signature oh. noon kasi mayroong mayroong <laughs> heartbeat eh, sino yun? May napipick up ay, sila. Ay nako, um alibay lang po yan sa tingin namin <laughs> yung heat signature po kasi ah uh, until up until now no ang lalim na daw no hindi kasi kami binibigyan ng access ha very ironic because under article 428 of the civil code no the owner has the right to enjoy and dispose of a thing so if you are the owner uh, dapat sana you can even exclude everyone no kasi ang JMC po ay eskwelahan pagmamay-ari po ito ng entity separate and distinct from pastor uh, Apollo Kibuloy pero ang nangyayari yung uh, aming basement no naririnig mo talaga at saka yung uh, heat signature po imposible naman po na pati sa Glory Mountain ngayon at saka sa uh, ano sa Prayer Mountain more than 52 kilometers away from Buhangin ay nandun din ang heat signature bakit they tried to enter it ha? Uh, pero ang sabi ng mga lawyers na kasama ko no uh, at saka mga members doon eh akala akala namin uh, yung heat signature doon lang sa ano sa sa buhangin bakit dumating dito. So, klaro naman po na anong tawag nito na um, fishing expedition na po ang ginagawa. Tsaka ang unang heat signature doon po sa GMC na uh, uh, administrative administration building. Tapos ang layo na naman nakita ng uh, uh, ano yun, yung parang heartbeats daw, heartbeats dito naman na uh, several uh, meters away from uh, Uh, ano, from JMC Administration Building. Uh, nakita niyo naman unang nabuksan eh yung tubo ng tubig. Sunod mga daga. Kaya nga may joke, baka sunod uh, ok auk -ok na. Eh doon naman, uh, doon daw sa Cathedral which became their legal pretext na tinake over 'yo po yung Cathedral. Hindi na nakakapag worship yung mga uh, KOJC members. Uh, Kaya nga yung nangyari kagabi, no? Ah uh, medyo uh, nag-assert fan na yung mga miyembro na Baka naman maski isang araw lang magamit namin yung katedral ilang araw na ninyo yan uh, tinake over, ginawa niyong, hindi pala command center, advance uh, advanced command post. So yan po ang simbahan namin, hindi talaga sila nagpayag. Yan, no? Uh, uh, kinokordon pa rin nila hanggang ngayon. Akala ko sabi ni General Alba kanina nagamit niyo ng matiwasa okay, yung oh, sa oh, anniversary niyo yung, ano, katedral. Hindi niyo ba nagamit kahapon, sir? Hindi, hindi sila nagpayag. As a matter of fact, medyo matagal nga uh, nag, nag start kay may mga uh, parts ng mga sound system po na nandun sa cathedral at uh, nagpaalam ako uh, kay Colonel Marantan no uh, na baka pwede namin kunin yun kay para makapag-start na kami um, si Colonel Marantan who is the ground commander eh parang may general ata nandun kahapon eh hindi nagpayag hindi namin nakuha so we had to find ways yung pulpit nga sana nagagamitin, no Uh, hindi rin na uh, pinayagang makapasok. Paano ka magka uh, ng uh, ano, buti na lang uh, may naisipan kami sa eskwelahan, hiniram na muna yung pulpit kaya uh, napatuloy po yung uh, uh, celebration. Okay. Hindi nagamit ng cathedral. They Apo. are controlling the cathedral even until today. Apo. Okay, thank you. Gising na, Pilipinas! Sa mga ng palita at impormasyon. Subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.